Hello everyone, ang kukunin natin ngayon sa video ito ay yung hyperbolas. So dito, ang uh, objective natin ay yung una, yung define a hyperbola. So sa video ito kukunin lang natin yung una, yung objective, tas yung uh, second video ay yung second objective, at saka yung uh, third video ay yung uh, third objective. So, again, nagkukunin natin yung definition ng hyperbola. So, dito, uh, alam natin from the first discussion sa pre-calculus, yung first topic ay yung conic sections. So, sa discussion natin doon, pag given yung dalawang cones dito, kita natin yung dalawang cones at uh, merong uh, plane Once nag-intersect yung uh, plane at saka yung dalawang cones in this uh, way, magkakaroon ng marks na parang uh, dalawang parabola. Okay? So, pag ganito yung uh, intersections, then ang tawag dito ay hyperbola. So, ganito yung definition natin sa first discussion sa pre-calculus. Okay, so ngayon, are going to formally define yung hyperbola. So, hyperbola... Ay uh, it is a locus of all points in the plane wherein the absolute difference of whose distances from two fixed points F and F prime is a constant. So dito yung uh, dalawang F ay tinatawag na foci or dalawang focus. Sa definition itong uh, curve na to ay yung tinatawag na hyperbola. So it's a locus of points. Pero sa definition may dalawang points na sinasabi. Ito yung uh, f prime at saka yung uh, f. Ito yung uh, dalawang focus. And uh, mayroon ding dalawang distances dito. So dito, nilet ko na na yung uh, the first distance uh, denoted by d sub 1. Ito yung distance from f prime to point p. So ito yung uh, distance, ito yung uh, length na to, ng segment at saka yung second distance from point P to point F. So, sa definition, yung absolute difference or in symbol, yung absolute value of D1 minus uh, D2 is a constant. Ibig sabihin na kahit yung uh, point P is nandito, pag kukunin yung uh, distance from point uh, F prime at saka yung uh, uh, from point F at u p din pareho lang yung makukuha natin yun yung sinasabi dun sa definition na constant okay uh, dito tayo sa key features of hyperbola so dito ma makikita natin yung dalawang focus magkabilaan okay dito sa left side ng uh, y-axis at sa right side ng y-axis uh, and uh, mayroon ding uh, dalawang fo- ng vertices, rather. So, dito. So, makikita natin na yung uh, focus at saka yung vertex ay uh, nasa isang line. So, ang tawag sa kanila ay points. And, yung line na to ay tinatawag na transverse axis. Okay? It happen na yung uh, transverse axis ay yung yung x-axis natin. Kasi, yung- uh, center ng hyperbola ay nasa origin or 0-0. So kung mayroon tayong transverse axis, mayroon ding tinatawag na conjugate axis. Ito yung perpendicular sa transverse axis. So kapag yung transverse axis dito sa figure ay horizontal, yung conjugate axis is yung y-axis, yung vertical. So laging ganon, vertical, tapos yung isa ay horizontal. Next, sa uh, pag may vertices tayo, meron ding tinatawag na co-vertices. Makita natin sa taas, uh, dito yung co-vertex and then sa baba is another co-vertex. Okay. Ngayon na uh, yung layo ng ano ng uh, ng co from the center actually is B. So dito lalagay ko. Oops, uh, balik tayo doon. So, ilagay ko lang yung uh, label ko lang. So, from the cover text to the center, ang kanyang layo is B or yung distance. Yan. It's B. And, uh, yung uh, vertex naman, from the center, alam natin, sa, kahit sa ellipse, ang, pareho lang dito, It's A. Yan. Yung uh, focus naman, yung line nyo from the center is C. Okay, so kailangan natin uh, kunin to alamin yung uh, distance ng vertex from the center. Yung focus from the center at saka yung co-vertex. Kasi magagamit natin to. to para sa na no, sa equation ng uh, hyperbola. Ngayon naman mayroong tinatawag na asymptotes. So ito asymptote to and another asymptote. So mayroong equations to, 'yun yung kukuhulin natin sa second video. Okay? So next slide, dito naman tayo sa standard equation of a hyperbola. So dito, kailangan natin na ay uh, isipin na yung c is greater than a and yung a is greater than 0 and uh b is equal to the square root of the difference between the square of c and the square of a so dito uh yung uh, yung uh, square of c is equal to Uh, B square plus, eto, square to plus A square. So, derivation tayo. So, kailangan natin kunin to kasi may mga instances or problems na hinahanap yung C. So, hindi lang yung B. Or pwede rin yung uh, A ang hinahanap. So, kailangan natin na uh, magkaroon ng derivation. So sa equation ng hyperbola, so para sa parang sa uh, ibang conic sections, may cases. So in first case, uh, hyperbola with the center at the origin. So kita natin dito sa dalawang hyperbola, yung center nila ay nasa origin or yung coordinates niya 0 0. Ngayon na, uh, let's analyze. So ang ang equation ng first case ito kung saan yung transverse axis ay horizontal ay ito. The square of x over the square of a minus the square of y over the square of b. It is equal to 1. So, ganito yung equation ng uh, hyperbola kapag yung transverse axis ay horizontal. Okay? Next, paano naman pag ganitong uh, Uh, hyperbola. Yung uh, transverse axis is uh, vertical. Okay? So, ganito yung kanyang equation. Uh, square of y over the square of a minus the square of x over the square of b. It is equal to 1. So, kailangan natin uh, pansinin na yung yung uh, position ng a square at saka yung b square dito ay fixed. So, hindi nag- Uh, nag-interchange okay uh, dito, ang uh, operation dito is subtraction subtraction, so sa ellipse ang operation is addition so pag addition pwedeng palipat-lipat pero pag subtraction hindi pwede so fix yung denominators ngayon pansinin natin na kapag uh, lumipat yung uh, variable na x or yung y Halimbawa dito, na uh, yung first na term ay square of x over the square of a. ah uh, ganito yung itsura ng hyperbola. Ngayon kapag yung square of x ay nandito sa second term, then magro-rotate o parang magro-rotate yung hyperbola. So, mababaliktad yung position ng transverse axis, magiging vertical. So, yun yung pansinin natin. Okay, so ganun yung mangyayari kapag ka nag-interchange yung uh, x at saka yung y position. Okay, so uh, ganito yung uh, uh, ganito yung uh, discussion natin sa video nito. So, sa so, next video ay kukunin naman natin yung second objective which is determine the equation of hyperbola in a standard form. Okay? Thank you everyone. Goodbye.